Yan, okay boss. Iba na po, narinig ko na po. Hindi, sige. Solid. Solid pan, boss. Oh, boss. Nagising ko lang, boss Danlo. Musta kayo mga boss? So, kasama natin dito si Boss. Ano kasing pangalan mo, boss? Alan po. Alan Arcibal po, boss. Danjo. Okay, si Boss Alan. Ngayon, pakilala ka muna sa kanila at paano mo na-discover yung channel natin, boss, para makilala ka nila, boss. Ako po si Alan. Alan Arcibal. Malaking pasasalamat ko po na napasama ako dito na pwede kitang tanungin. Pwede po kitang tanungin, boss, sa problema ko, matagal na po kita idol. Oo naman, boss. Mamaya, sasagutin ko lahat ng tanong mo. So, ready ka na ba, boss? Ready na, boss. Danjo Capital really works and he's the best coach. Okay. Sige, boss. Ano yung tanong mo sa akin? Tanong ko lang, boss, ano po kaya ang pwede kong gawin para umangat sa buhay? Medyo mahirap po kasi ngayon. Napakarami po problema, walang mahanap na trabaho. Lalo na po sa pandemic, boss. Ano ba yung trabaho mo ngayon, boss? Wala ka makita? Sa ngayon, boss, gano'n na ako, stop na ako sa Dati akong security, boss eh. Nag-stop na ako dahil sa hirap ng biyahe. Oh, boss. Kaya, nawalan. Boss. So, advice ko dyan, boss, no? Kapag wala kang mahanap na trabaho, una mong gawin. Okay? Una mong gawin. Ano ba ang kailangan kong pag-aralan para magkaroon ako ng pagkakakitaan? Yun ang una mong gagawin, boss. Umpisan mo sa anong kailangan mong basahin, anong kailangan mong panoorin sa mga videos ko, anong kailangan mong alamin para magkaroon ka ng pagkakakitaan, boss. Kasi ang problema ng iba, mga boss, no? Sa lahat ng manonood sa atin, ang problema, hindi sila makahanap ng trabaho, pero hindi sila gumagawa ng paraan para ma-enhance, magkaroon sila ng skill. Kasi kailangan nyo na skill, boss. Kunwari, no? Security guard ka dati. Na-try mo na bang mag-research about sa sasakyan? O kaya, na-try mo na bang magtanong sa mga kilala mo electrician para kahit papano pwede kang gumawa ng business mo regarding that. So, 'di ba, boss? Huwag ka lang mag-rely na nawalan ka ng trabaho, boss. Naiintindihan kita, masakit yan, boss. Daming nawalan sa atin ng trabaho dahil nga sa pandemic. Pero kailangan magbasa kayo para magkaroon kayo ng skill, boss. Kahit di kayo magbasa, manood lang kayo sa YouTube, no? At least pag meron ka ng skill, yung skill na yun yung magpo-produce sa'yo ng income, boss. Huwag ka munang mag-invest, huwag ka munang mag-start na negosyo hanggat wala ka pang pagkakakitaan, boss. Nasagot ko ba yung tanong mo, boss? Maraming salamat po, boss Danjo. Napakadaming sagot na informative po ng nasagot niyo po yung tanong ko. Ito pa, boss, paano kung basta sobrang busy na po, wala na po talaga time dahil po mahirap po kapag may pamilya na, ano po kayang magandang gawin? Okay, maganda yung tanong mo, boss. Ngayon, kung busy ka, let's just say sobrang dami mo ng pinagkakabalan sa buhay, no? Kahit na wala kang trabaho, boss. Kung ari lang, nag-aalaga ka ng bata, meron ka pang pamilya na inintindi, ikaw bumibili ng pagkain nyo, no? Boss, kailangan gumawa ka pa rin ng time para ilaan mo sa pagbabasa o kaya pagkakaroon ng skill. Kasi, boss, huwag ka munang papasok sa negosyo hanggat wala kang stable income, no? Kadalasan sinasabi ng ibang tao na mag-focus ka muna sa pagnenegosyo, no? Kasi yun daw yung way para yumaman ka. Hindi, boss. Kailangan mo muna ng stable income, tapos yung nakukuha mo sa stable income, yun yung lalagay mo sa negosyo mo. Wag mo muna isipin yung NFT na videos natin. Wag mo muna isipin yung stock market. Wag mo muna isipin yung pag-invest sa mga kahit na anong investment, boss. Hanap ka muna ng paraan para magkaroon ka ng skill. Kung electrician ka, no? Paano mo paparamihin yung kliyente mo? Paano ka papasok sa mga kumpanya? Alam mo, boss,
Kadalasan hindi man sa pinag-aralan mo yan, kadalasan wala sa pinag-aralan mo yan, kadalasan wala sa utak mo yan, kadalasan nasa mga kilala mo lang yan. May kasabihan nga tayo, boss. It's not about what you know, it's about who you know, di ba, boss? Kung may marami kang kilala na magre-repair sa'yo. Ngayon, boss, kung wala kang oras naman, kailangan gumawa ka ng oras. Kung wala kang trabaho ngayon, boss, di ba? So, yung free time mo, imbis na nasa bahay ka lang, imbis na nagte-text ka, imbis na may asawa ka na pa, boss. Meron na, boss. Okay. Imbis na... Dalawa na yung... O yun. Dalawa na O yun, gamitin mo yung oras na yun para matuto ka pa, boss. Okay? Gawa ka ng YouTube channel mo. O yan, nasa bahay ka, gayahin mo ako, boss. Kaya mo naman. Tignan mo naman yung tsurang yan, boss. Daming magkakagusto sa ganyan. Basta't maging humble ka lang, boss. Alam mo, yung sikreto, mga boss, no? Sa lahat naman nanonood dito, para magustuhan kayo ng ibang tao, maging humble kayo. Walang gusto sa isang tao na mayabang, boss. No? Kailangan, kung gusto nyong mahalin kayo ng maraming tao, maging humble kayo. Kasi, mga boss, tandaan nyo, hindi tayo nakakaangat kesa kahit kanino. Ngayon, kung gusto nyo lumaki yung channel mo, okay, magkaroon ka ng skill. Ano ba yung pinoprovide mo sa mga tao? Pero mag-start ka muna sa sarili mo, boss. Kailangan mo matuto muna na skill. Mag-aaral ka. Kung wala kang pang-aral, boss, manood ka na YouTube. Nandiyan na yung mga tips. Ngayon, kung gusto mo naman ng NFT, maglaro ka muna ng free-to-play games. Huwag ka muna mag-invest. Mag-start ka dun, boss. Kapag stable na income mo, magnegosyo ka ngayon. Doon ka pumasok sa stocks, doon ka pumasok sa real estate, doon ka ngayon maglaad ng time para aralin yon. Ayos ba, boss? Ayos, boss. Salamat po sa magandang sagot niyo, boss. Okay, boss. Ano po kayang pagandang pag-idilisan sa games ngayon, boss? Or sa pera po? Ayos po bang mag-stocks kung may naiipon na pera? Okay. So ganito lang yan, boss, no? Sa games ngayon, kung gusto mong pumasok ng games, kasi nga NFT Games yung channel ko at malamang doon mo ako naglalala, no, boss, sa NFT. So, ang pasukan mo muna nga yung free to play kasi nga wala ka pang trabaho, huwag ka muna mag-invest. Kung may savings ka dyan, boss, galing sa pagiging security guard mo, na saludo ako sa iyo doon, boss, no, sa trabaho mong yun. Ngayon, yung nakuha mo savings doon, huwag mo munang invest sa games. Aralin mo muna, maglaro ka muna ng free to play games katulad ng Hero 5. Yan, Moo Monsters, abangan mo. Ngayon, kapag nakalaro ka na ng mga free to play games, yung nakuha mong pera ngayon, doon mo ipasok sa stock market. Ngayon, sigurado napanood mo yung mga ibang videos ko sa stocks, no? Kaya alam mo yung stocks, boss, Kanina pa inaano, So maganda yung stock market, boss, kung may stable income ka na. Kuwari, sa free to play games na nilalaro natin, no? Kuwari, alam mo na, so kumikita ka na doon. Pwedeng yung sobra sa kinikita mo doon, ipasok mo na sa stocks. Pero hindi ko ina-advise lahat ng yon kasi mga boss, mas maganda talaga ang negosyo. Walang tatalo sa negosyo, boss. Yung mga mayayaman na nakikita nyo sa let's just say Forbes Park, yan mga boss, sa TV, no, mga artista, nagne-negosyo lahat yan. Wala pa akong kilalang naging successful na hindi nagnegosyo, boss. So doon mo ipasok yung pagpupunta sa negosyo kapag kumikita ka na ng stable income. Focus ka muna sa stability, boss. Huwag mong isipin yung sinasabi na iba na para maging successful ka sa buhay, kailangan magnegosyo ka. Wala naman scientific basis doon, boss. In fact, yung mga kilala ko naging successful at angat sa buhay, mga boss, nag-start yan sa pagtatrabaho, nag-start yan sa baba. So, maraming self-made millionaires, maraming self-made billionaires, mga boss. Hindi lahat, akala nyo konti lang yung tao mayaman, mga boss, marami yan. At kadalasan sa mga yan, mga humble yan at mga nagsimula sa wala, boss. Kagaya nyo po, kagaya ko rin, no? Nagsimula sa wala. Ngayon, boss, kailangan mo munang aralin nga yung skill. Kapag may skill ka na, kapag naglalaro ka ng NFT games katulad ng Hero 5, kumikita ka na, no? Tapos, let's just say, nagtayo ka ng negosyo mo, nagbenta ka na ng damit, no? Nagtayo ka sa Facebook mo, nagbenta ka na ng damit, nagparami ka ng mga customer mo. Doon ka ngayon pumasok sa mga high-risk games. Diyan ka pumasok sa games na nag-invest ka katulad na Starship. Sure ball yan kasi Docs yung developer. Pag Docs, mga boss, sa mga hindi nakakalam, pag Docs, kilala yung mga developer. So, hindi tayo masascam, hindi tayo mararagpul. So, diyan ka pumasok dyan. Diyan ka ngayon pumasok sa stocks. Diyan ka ngayon mag-invest sa real estate. Ngayon, hanggat hindi mo nagagawa yun, huwag ka muna mag-focus dun, boss. Okay, boss Albert? Alan po. Ay, Alan. Ayos ba, boss Alan? Maraming salamat, Boss Dancho, sa mga sagot nyo po. Nasagot nyo po talaga yung mga tanong ko at salamat po ako. May last question pa po ako, Boss Dancho. Kung sakaling nabanggit nyo po kanina sa channel,
Boss Danjo, paano kapag gagawa po ako ng YouTube channel, nahiya po kasi ako. Paano kapag nagka-haters po ako, ano po kaya ang magandang way para dumami po yung fans or followers ko kung gagawa po ako ng sarili kong vlog, boss? Maganda yung tanong mo, boss Alan, no? Alam mo, boss, ganito lang yan. Yung mga hater na yan, no? Yung mga lagi nagtatrash talk, parang mga hyena yan. Alam mo ba yung hyena, boss? Yung mga maingay na mga hayop. Maingay. Ngayon, yung tayo mga boss, lahat ng mga solid fans ko dito, followers sa channel ko, na gusto mag-self-improve, na gustong puntahan yung passion sa buhay, mga lion tayo. Tayo mga leon, hindi tayo nagtatrash talk sa iba, hindi tayo naglalaglag ng ibang tao. Kung hindi tayo sinisira ng ibang tao. Pero na lang kung sinisira na tayo, doon natin pinoprotektahan yung sarili natin. Pero madalas, hindi natin pinapansin yung mga yan. Kasi ganyan lang yan ng ganyan, boss. Yung mga hina, ganyan lang ng ganyan. Pansinin mo yung leon, nasa jungle siya, no? Sa tingin mo, papansinin niya yung hyena na nagkaganyan ng ganyan? Hindi. Pero sino yung pinakamalakas sa jungle? Yung leon. So maging leon ka, boss. Hayaan mo yung opinion ng ibang tao. Hayaan mong mag-trash talk sila sa'yo. Wala ka dapat pakialam. Sa tusin, boss, ako wala akong pakialam sa mga nagtatrash talk sa akin. Hindi ko pinapansin. Kaya kapag umaangat ka na sa buhay, boss, kapag sumisikat ka na, darating yung panahon na talagang maraming haters yan. Kailangan wala kang pakialam sa kanila. Kailangan may kumpiyansa ka. Hayaan mo lang sila. Diba? Tayo, boss Alan, leon tayo eh. Tayo yung mga subscribers ko dito, mga leon tayo. Hindi tayo nagpapa-epekto sa ibang tao, boss. Alright? So, hayaan mo lang sila. Mag-focus ka lang sa mission mo. Focus kang makatulong sa ibang tao. Yun yung number one. Huwag mo isipin yung sarili mo. Focus ka sa pagtutulong sa iba. Kapag marami kang natutulungan, marami kang natatransform na lives sa ibang tao, marami kang value na pinoprovide, mismo sila ang re-respeto sa'yo, boss. So, lahat tayo, mga human nature yan eh. Lahat tayo gusto natin marespeto. Lahat tayo gusto natin ng magandang kotse, magandang bahay. Di ba, boss? Gusto natin ng kulalaki ka, gusto ng magandang babae. So, normal lang yan. Pero alam mo, boss, na isa lang masasabi ko, para makamit mo lahat yun, kailangan paghirapan mo. Kailangan mag-take action ka. Kailangan simula pa lang ngayon ay gawin mo na ang kailangan mong gawin. Huwag mo nang hintayin pang kalibitin ka ng asawa mo, boss. Huwag mo nang hintayin pa na sabihan ka na wala ka ng pambayad sa kuryente mo. So mag-take action ka na, mag-aral ka na, mag-learn ka ng bagong skill para tumaas ang pagkakakitaan mo sa buhay. Tapos i-invest mo sa NFT. So kung gusto mo yun, o kaya sa kung ano man yung pinag-aaralan mo. So ayos ba, boss Alan? Ayos, boss Danjo, marami po talagang natutunan sa inyo. Talagang sulit nyo po, napakabuti yung tao. Marami kayong natutulungan. Isa na rin po ako sa natulungan nyo. Nagpapasalamat po ako ng marami, boss Danjo. Ingat po kayo lagi. Bigyan kayo ng gabayan kayo lagi ng Diyos po. Salamat po, more power, boss Danjo. Maraming salamat din, boss Alan. O, sige na, boss, may gagawin pa ako. Ingat, boss, ha. Maraming salamat sa lahat ng manonood. Ingat po kayo lagi po. Yeah, boss. Ingat, boss. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na, boss. Dahil marami kang tips na matututunan sa videos ko. Lalo na kapag nag-review ako ng NFT games at ibang mga apps na malaki ang kita na makakatulong sa side hustle mo, sa income mo, o kaya baka naman i-replace mo na yung trabaho mo, boss. So simulan na natin ang next video. Panoorin nyo, mga boss. Like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master.